Yo, kamusta mga Lodi? So, andito kami ngayon sa Masamire Beach Resort, Masamire Cove. So, kanina pumunta kaming Covelandia sa may Labrador, kaso hindi trip ng mga kasama namin yung dagat doon kasi maitim. Ayan, punta kami dito sa Masamire. So, pangalawang beses ko nang pumunta dito, pero nung una naka-motor lang kami. Ngayon nakakotse muna kami, hindi muna kami magmamotor ngayon. Tingnan nyo to, may nakita ako. Saan na yun? Ay, hindi ko makuha agad. Ay, Ano yan, Kuya Jiram? Kuya Jiram, ano? Pahala! it's Jello! Picture? Hi ka! Yeah. Hello! Uy, hindi mo man hinalo eh! Ay, yung haluin ko ba? Kala ko sa akin lang. So, babakita ko sa inyo yung buong beach. Pwede! Ay.